Hello, what's up mga kaaso. Yun, isang gandang tanghali po sa inyo lahat. Napakainit po ng panahon dito. Kasi tanghaling tapat po ito guys. Yun o. Ang shoot po namin dito yung mga exotic poly ni Sir Carlo. Alright guys, makikita nyo kung gaano sila ka-compact. Tignan yung Sir, grabe. Sobrang bigat niyan. Siguro more than 35 kilos yan. Saka yung dome is around 30. Ganun. Kaya sobrang hirap na hirap ako dyan guys. Kikita nyo naman yung size difference ng dalawa. Tingnan nyo guys. Yung lalaki grabe yung bigat niyan guys. Tingnan nyo yung reaction ng mukha ko dyan guys. Tingnan nyo. Natakpan ni kuya. Alright. Tingnan nyo. So, grabe hirap na hirap ako dito guys. Sobrang bigat nung male. Nadagdag pa yung weight ng female. Ay Diyos ko, grabe yung bigat na. Para akong nadaganan ng 50 kilos na more than 50 kilos pala, kasi 30, 60 kilos yan. Tingnan yung reaction ng mukha ko dyan guys, kung gaano ako hirap na hirap. Sobrang bigat kasi. Yun saka kung lumilikot pa yung male, yung sir, kaya nadodoble, triple yung bigat. Makikita nyo naman sa reaction ko guys, kaya ko naman silang buhatin. Kaso nga lang, yung pagsabayin mo yung dalawang 30 plus kilos na aso, ay Diyos ko, mas gustuin ko pang mag-shoot ng mga Belgian sa Great Dane, kasi hindi mo na kailangan buhatin yung body weights nila. Nakakatungtong sila sa lupa. Ito mga to, binibit-bit ko yung sir. Tingnan nyo yung mukha ko. Tingnan si Magic Hands. Hirap na si Magic Hands. So tingnan nyo yung mukha ni Magic Hands. Hindi na may drawing guys. Himala. Yun sa mga gustong magpa-stud pala dito kay sa exotic bully ni Sir Carlo Meneses. Diyan lang po yan sa sa bayan ng Sampabian. Kontakin nyo lang po si Sir. Alright. Yes. Ayun sa mga bago pa lamang po sa aking channel, makikisuyo po na sana i-follow nyo po ang aking Facebook, Mark Sinocross Fernandez. Ganon din ang aking Facebook page, Magic Hands TV. Ayun kung may time din kayo makagala o makatambay po kayo sa YouTube channel. Sa YouTube, meron din po ako maliit na channel doon, Magic Hands po. Alright, maraming salamat po. Ayun panoorin nyo na lang po kung gaano hirap si Magic Hands dyan. Tingnan nyo, basang-basa ng pawis si Magic Hands. Buti pa si Rico Yarn paupo-upo lang. Tingnan nyo. Magic Hands, hirap na si Magic Hands. Kasi buhat ko yung dalawang aso, kasi ikaw ba naman daganan ng 60 kilos na Aywan ko lang kung hindi ka mahirapan. Kahit anong laki mong tao, malikot pa yung male. Nako, sige. Bye-bye.